Hello mga kamasa, welcome to my YouTube channel. Weekend na pod, and implemented gyapon diri sa among area ang ECQ and GCQ. With this, di gyapon ta pwede makagawas-gawas unless it's very necessary. So for this video, mag food trip na lang ta. Na ako'y napalit nga shrimp gikan sa akong office mate. Free delivery. So ako ra siyang gitagbo dito unahan sa amoa. Akong luto na ako ang napalit into buttered and garlic shrimp. Hello mga kamasa. So muna na ang ato ang napalit nga shrimp ganina. Presko pa kay tanan. Nahuman na nato limpyo ang ato ang shrimp. Okay, ang first na to nga spices and seasoning is ang onions. So ato na siyang tungaon. Katunga lang ato ang isagon. Muna niya ato ang una nga spices and seasoning, ang onions. Next is ang garlic. Since ang ato ang lutoon is shrimp, butter, and garlic, atong daghanon og butang og garlic. So ato na siyang hotdon. Okay, nahuman na tag slice ato ang ingredients. Sa ito ang garlic. Okay, next na ito nga slice is kaning sibuyas dahunan. Ito na siyang toppings. Okay mga kamasa, mo na ni ang mga ingredients sa ito ang buttered and garlic shrimp. So una is ang shrimp, which is the main ingredient. Then garlic, so sa iyang name, butter and garlic shrimp. Then white onions. Then onion chives. Para sa ato ang toppings by the time nga maluto na ang ato ang recipe. So of course natay butter, buttermilk, and classic. So ato ni silang i-combine para lami ang ato ang finished product. So first is ato ang painito ng kalaha. Then once init na, ato nang ibutang ang butter. So ato lang palanayon ang butter. Okay, since natunaw na ang butter, ato nang ibutang ang garlic. Okay, so ato ni siyang stir, and then by the time nga makasmell na ta sa aroma sa garlic, mo proceed na ta sa pagmix na pod sa onions. So since medyo humot na siya, kuha na natong aroma. So ato nang i-mix ang onions. So since nasaute na nato ang onions o ang garlic sa butter and humot na kayo ang iyang aroma, ato nang i-mix ang shrimp. So hinay-hinayon na nato para dili mo liksi. Okay, ato nang i-mix ang shrimp sa ato ang sauteed garlic and onion. Okay, here's a tip. In cooking shrimp, dapat dili nimo siya overcook para ang iyang panit
dili mo pilit sa iyang unod. Kung kabantay mo, ang uban nga mga luto medyo lisod pagtangtang ang panit sa shrimp sa iyang meat tungod kay na overcook na siya munang nipilit. So dili lang nato i-overcook. So since hapit na maluto, we will now proceed to the seasoning. So first we will add salt. So gamay lang, ato lang igo-igoon kay para dili pud kayo parat ang atoang menu. Next is we have the pepper, black pepper. So nahuman na itong mix ang atoang seasonings nga salt and pepper. So ato nang butangan og toppings kay luto na siya. Dili na to i-overcook para dili mo pilit ang panit sa iyang meat. So that's it, our buttered and garlic shrimp. So ato nang i-serve. Here it is mga kamasa. Mao na ni ang atoang buttered and garlic shrimp. So it's time to eat. Atong tilawan ang atoang recipe.